Hey guys, welcome to the Trip Show. Nope, this is not our first episode. This is our April special. Alright. Anyway, we're gonna talk about a lot of stuff for today. Some tricycle. Galit na galit. So yeah, today we have a special guest para patunayan na they really exist. There's no more need for introduction. Kilala ng lahat. Oh, kilala ng lahat. Please welcome Mr. Alien. Mr. Alien. Mr. Alien. Wala traffic nga si Mr. Alien. Sabi daw niya, magbibim daw siya eh. Yun ang sabi sa akin eh, magbibim daw siya eh. Star Trek na. Whoa! Whoa! Holy shit, man! See that? I told you so! Magbibim siya! Star Trek, man! Star Trek, di ba? Oh, welcome, Mr. Alien! Welcome, Mr. Alien! Welcome to the Trip Show! Mr. Alien, I told you! I told you may Mr. Alien come! I told you! Sabi sa'yo tayo, alien tayo eh! Totoo sila! Let's get down to it, no? So that our viewers would understand. Baka mo yan, sabihin ng mga viewers natin, eh, tao ka lang, nakamask ka lang, diba? To prove to you, we will ask a couple of questions for Mr. Alien over here. Mr. Alien, what can you say pa ba at ano nyo po bang mapapatunayan sa amin? You're real, alam mo yun? So that you could also prove to our viewers. Naintindihan ba tayo? Sabi daw yun, lahat ng language, naintindihan sa yun. Hindi, kasi ang totoo niyan, tama kayo dun eh. Yung mga iba-ibang language kami naiintindihan. Oo, yun, di ba? Nagtatagalog panis. Nagtatagalog. So, Mr. Alien, no? Since nandito na tayo, no? Ano ba mga pwede nyo ibigay sa amin as proof for our viewers out there? Ano ba mga pwede mong patunayan sa ating viewers? Manunod. Well, actually, ang dami naman namin iniwan dito sa inyo eh. Ayaw niyong maniwala. Kami gumawa nun. Gaya naman. Tulad nung Teotihuacan. Gumawa nun. City of the Gods daw, man. Oo, okay, City of the Gods. Sa Taiwan. Ayun. Kami rin. Ito. Yung sa Baalbek. Sa Lebanon. Lebanon. Basta Baalbek. Oo, basta yung may nakita akong gano'n, yung bato-bato daw yun. Yung bato. Ano ba? Ito. Yung sa Ellora. Ellora Caves. Ang cave? Oo, yung sa gilid ng bundok. Hindi. Ellora. Yun. Pero dali, yung Teotihuacan, ano bang, yung pyramid yun, di ba? Okay, pakita ko sa inyo, ha? Play mo yung video. Located just 30 miles northeast of Mexico City, the Teotihuacan complex encompasses nearly 8 square miles and is dated to the 1st century AD. May 4th, 2015. A tourist visiting the ancient pyramid complex of Teotihuacan takes a photograph featuring the Pyramid of the Sun. He thinks nothing of it until he later reviews the photo and notices 2 strange objects hovering over the pyramid. I-pause mo. Nakita mo? Ano yun eh? Ayun o? Photobang. Photobang yan! Photobang daw yun. Wait lang ha. Pinsan niya. Pinsan kayo. Pinsan niya.
Kaya pala medyo wala siya nung isang araw sa bahay. Sige, tuloy mo yung video. Upon closer examination, they appear to be silver disc-shaped craft. What's strange about the two UFOs photographed above the Pyramid of the Sun at Teotihuacan is that only 10 seconds later, a second photograph was taken and those two objects were gone. So clearly, we're not talking about Mylar balloons here. There's nothing floating in the sky anymore, and if they would have been Mylar balloons, well, they don't move that fast to just disappear. It was also the largest city in the entire Western Hemisphere prior to the 15th century, and served as the major commerce and religious center for the region. Oh shit! Ganun pala yun, man. God damn, di ba? Sabi yung mga pyramid sa know that shit, di ba? Napansin mo yung mga pyramid. Pyramid, may hagdan. Tapos flat. Flat. Yung katabi nun, pyramid. Tapos hagdan. Tapos flat. Ay yung katabi nun ulit. Pyramid, hagdan, tapos flat. Ano ba yun? Doon kami nakapark dati. Sabi na nakapark kayo doon? Oo, alangan namang pyramid, hagdan, wala. Doesn't make sense, pre. So, kailangan, pyramid, hagdan, pintuan ng spaceship. Yung pala yun, man. Pintuan ng spaceship, nakatapat yun, man. Naman. Oo, kung hagdan lang, wala. Wala mo pwede yun, no? Wala. Para saan Ba't yun? nga may hagdan doon, wala, no? Ang gugulo nung nasa baba, ang gugulo nung lahat eh. Wow, umalis na lang kami. Ganun ba? Oo, ayaw namin. Ayaw na namin. Ayos na lang kami dito. Kaya pala wala na kayo. Makes sense, man. Makes sense. Yung ano, yung Saksay waman. May nakita kasi akong ganun sa internet eh. Saksay. Yung ba yung sinasabi yung pader? Bato-bato. Yung bato-bato. Ginawa yung pader? Alam ko na yun. Ito yun. Play mo. Because the quarry is 8 kilometers or 5 miles away. The question is, how were these stones moved from the quarry, which is up and over a series of mountains? Conventional archaeology says that because there was a high population in Cusco, people would be able to simply roll the stones on top of wooden rollers, that sort of distance, and pulling with ropes, etc., etc. But they can't explain how something of this size was cut from the bedrock wall, A. And B, the fact is that in Inca times, the only trees that grew in this area are small scrub trees that do not have straight, not stems, but trunks. And so the alternative explanation is that this was built thousands of years before the Inca and was done by a race that understood and utilized forms of resonance and vibration. Oh, nakita mo? Nakita mo? Ayos, di ba? Nakita mo yung malaking batong yun? Dinala namin yun doon. Paano nyo nadala yun doon? Eh, sabi nga nila, pinagulong daw sa kahoy. Pero pinagulong sa kahoy? Ano ka ba? 5,000 tons yun, malaki yun. Alam mo saan galing yun? Saan? Sabi nila, many hills. Hindi, hills, bundok, 5 bundok yun, galing sa kabila. So, kung hindi niroli sa bato, paano niya dinala doon yun? Diba? Hindi niya niroli sa bato. Elevate. elevate yung yan, angat mo lang. Elevate. Eh, ba't yan? Hindi namin paano elevate. Tama ba yung language na ginagamit ko? Ba't sila naiintindihan nito? Elevate.
Ngayon yan, hindi na makapag-elevate. Kasi dati, vibration, ganun. Nakita mo yung mga gawa namin. Bato, di ba? Lahat gawa sa bato? Di ba? Pwede ka mag-vibrate kasi elevate. Ngayon, yung mga gawa nyo, bakal. Ano? Kaya namin iniwan yung doon, bato, para mapag-elevate. Ngayon, bakal. Paano? So wala, di mo pwede kasi puno-puno namin ng bakal. Okay, gets na namin. Kumbaga, dati, puro mga rocks, man. Tapos ngayon, mga viewers, ano daw, puno-puno na tayo ng bakal, kaya wala na yung vibration. Wala nang elevate. Yung sinasabi niyong Baalbek. Baalbek, no? Sa Lebanon yung Baalbek. Baalbek? Yung ba yung... Alam ko naman kung ano sinasabi mo. Yun yung malaki na, parang airport namin yun. Baalbek. Tinayuan ng mga Zeus. Ewan ko ba sa inyo, ano tinatayo nyo dun eh. Paano ngayon kami bababa? Paparking kami doon, nandun yung, ewan ko, ano yun eh, Zeus pang, ewan ko. Patingin niya. Ito, play mo. Eastern Lebanon, the Bekaa Valley. Here, at this archaeological site, stand the ruins of Heliopolis, built in the 4th century BC by Alexander the Great to honor Zeus. But even more significant to ancient astronaut theorists is their belief that the colossal stone platform may once have served as a landing pad for space travelers. But what was originally there before the Roman temple was this spaceport platform that was apparently used for extraterrestrials coming and going on planet Earth. Nakita nyo? Napanood mo ba? Man. Makes sense, right? Medyo. Kasi, sabi mo, man, yung buong ilalim yun, isang malaking square. Tapos, yung precise nga eh. Square na ba to? Madali namang gayahin yun eh, kung sisimentuhan mo. Pero kasi, tinapyas nila yun dun sa bundok eh. Tsaka, kung portion pwede. Putang ina namin, isang malaking square eh. Isang malaking square, di ba? Tapos isa pa malaking square, di ba? Ng buo ng gano'n. Precise cut, bro. Tinanggal nila doon sa bundok. Sa bundok. Chapin ko nga sa bundok. Elevate. Tayo namin, isang malaking tipak ng bundok, chinap, ganun, precise. Magaling. Di mo rin alam kung... Dali. Ito. Papakita ko kayo ng malupit. Malupit na doon. Kasi ito. Elora. Chicks ba yun? Elora babae. Hindi, yung tinatawag ng Elora Caves kanina. Elora Caves. Yung sa gilid ng bundok. Oo, man. Yung malupit na inukit. Hindi. Play mo yung video. The Kailasha Temple is part of a complex of cave temples that are found at a site in India that is known as Ellora. Here there are over 30 cave temples. All of them are intricately carved out of solid rock into the side of a mountain. It is a whole complex of cloisters and walkways and auxiliary shrines. And it's a complex that is twice the size of the Parthenon in Athens. It is an absolute magnificent feat of engineering and also logistics. And archaeologists have determined that over a time of 18 years, the builders scooped it out over 400,000 tons of rock. That means they had a workforce and they worked for 12 hours each day. They would still have to remove 5 tons of rock every hour. And even if they worked for 24 hours a day, that would still mean 2.5 tons of rock.
per hour. Who does that? We can't do that today. Oh, shit. Man, di ba? Ang hirap nga naman nun. Malupit yun, man. Malupit yun. Inukit. Silip mo yun. Papasok. Di ba papasok sa bato? Nilalabas yung bato. With 24 hours, 18 years, di ba? Ang hirap. Oo, dami nila sinabi, man. Ang hirap yun, man. Tapos precise yung mga inukit doon, di ba? Paano inukit na precise yun, man? Liga. Magtatrabaho ka. Sabi, paano ano nga sinabi nung foreman sa kanila? Guys, tara. Yes, sir. Tara, gagawa na tayo. Saan ba, sir? Sa baba. Diyan. Magsama na tayo yan. Ukitin mo pababa. Oo. Ukitin mo na pababa. Diba? Magsisimula ka dito, mag-ukit ka sa pababa. Pero malupit, man. Malupit talaga yun. Kasi mo paano ina-ukit yun, di ba? Ano? Ukit? Oo. Patay ka nga bago mo pa maukit yun. Oh. Uy, paano yun? Ito alam niyo yung sinasabi niyong bagong technology niyo? Yung 3D printing. Bakit ba? Ito, pakitaan ko kayo. Itong totoong 3D printing. Play mo yung video, play mo. Could it be that some of the stories in Hindu mythologies are true, that speak of wondrous machines that were able to carve and cut things just with the push of a button? So the idea is that the Kailasa temple was one of the places where direct physical contact happened with extraterrestrials. Oh, ayun, man. Nakita mo yun? Malupit. God damn, di ba? 3D printer ka naman. I mean, sa bagay. Kasi yun nga eh, gano'n sinasabi mo, Mirlo, di ba? Parang yung foreman tatawagin ka. Saan ba saan tayo gagawa ng palasyo? Hello, Diyan! Saan dyan? Umpisa na tayo. Umpisa na umukit pa mapagago. Foreman, gago ah! Diba? I mean, anyway, it makes sense, no? Kayo, mga viewers, sa tingin nyo, leave your comments below, di ba? Yung mga figurines, di ba? Tsaka ang taas, no, man. Well, in that case, malalim, sobra yung ginawa nila. Tsaka yung mga pader, nakita mo yung precise yung cut, precise yung diba? Ang galing nung gumawa, tapos syempre meron silang tools para magawa yun. Pero ang galing din naman ng tools nila. Para kasi kung tayo, like, human beings nga, tayo daw ang gumawa, di ba? I mean, yes, pwede. Gagaling yun, di ba? Yung form mo ng chisel siya. Medyo skeptic si Mr. Alien na ginawa natin diba? Yun eh. Oo. Diba? That's medyo makes sense, di ba? Well, that's our opinion, di ba? Oo. Kayo, ano ba sa tingin nyo, di ba? Ano bang mukha bang gawa lang talaga ng tao lahat yung mga binigay naming sample? At saka yung katulad nun, yung mga nasa video, yung si Chocalos, yung mga ganun. Kasi sila naniniwala talaga sila eh. Gawa nga ni Mr. Alien yun. So, tingnan natin. Pero, kanya-kanyang opinion naman. So, leave your comments below. Leave your comments below. Yeah, so, may ibang tanong ko ba kay Mr. Alien? Mr. Alien, actually, kanina ko pa nga napapansin kasi parang muffled yung boses ni Mr. Alien. Oo, parang pinipegi lang yata tayo nito. Muffled? Kaya ganito to, kasi may device akong ginagamit para maintindihan nyo ako. Para makapag-Tagalog ka? Oo, sabagay, nagulat ako kanina, nag-Tagalog eh. Oo, din. Shit, di ba? Gusto nyo bang marinig yung tunay kong boses? Puta, pwede. Medyo hindi nyo maiintindihan, pero maririnig nyo. Oo, sige nga. Ito Grabe! Pero parang Twilight Zone, man. Parang may wait pa na konti, bro. Zone, shit. Tanginalupit pa, Mr. Alien. Okay. Okay ba? Tagalog na ulit. Okay na? Tagalog na ulit. Okay na? Okay na, galing. Ano ba to, ha? Muna na ako.
Dami ko pang gagawin eh. Ha? Kanina nag-beam. Ngayon, naglakad lang palabas. Mr. Alien. Let's give it up for Mr. Alien. Well, if you're still listening, Mr. Alien, thank you very much for joining us here at the Trip Show as our guest. Probably we might get him back. No, okay kasi Mr. Alien. Napatawa ko. Well, kung gusto nyo mo kami i-guess ulit si Mr. Alien, pwede kayo mag-leave ng comments nyo kung ano yung mga gusto yung tanong sa kanya. Samantalayin na natin yung mga gusto yung tanong kung tungkol sa mga nakikita nyo, masasagot na niya, di ba? Nabigay niya yung mga totoong insights about it, di ba? Totoong insight niya siguro. For example, yung sa, di ba, pinalay na video, hindi wala naman in-explain, pero siya, na-explain niya yung bakit pyramid, hagdan, flat. Pyramid, hagdan, flat. Di ba? Yung pala, yung pyramid flat, yung parang trailer truck nila, dun nakapark. Kasi hindi nga naman po pwedeng hagdan, tas wala. Nila nang may too bad nasasayang na gano'n. Alis na lang sila bigla, di ba? Naguluhan daw siya sa mga nandirito eh. So that's our special episode, and we'd like to thank again Mr. Alien. If you're still listening, Mr. Alien, salamat. Thank you very much, and we might get you back here for more of some the questions from our viewers. Yeah. Hopefully you guys could give us a couple of more questions for Mr. Alien. But anyway, that's the show for today. Ikaw, meron bang parting words? Medyo naman, mind blown lang ako, Mr. Alien. Gano'n eh, di ba? Yung mga explanation niya medyo on point. You could like and subscribe and or share. Don't. You could click the button, go to our YouTube page under Urban Bliss TV. You could click subscribe, click the bell for more notification updates. Yeah, you could also share this video or peace out. That's it. I have nothing else to say, diba? Yeah. We'd like to thank, of course, Tribal Gear. Tribal Gear. Nakita niyo ba si Mr. Alien kanina naka-tribal gear? Puta man, siguro uso sa kanila din yun, di ba? Solid yun si Mr. Alien. Also, we like to thank Skull Candy. Yun yung ginagamit na headphones ng aming cameraman. Pero hindi niyo nakikita. Lapit ka, pakita mo lang yung headphones mo. Papakita ko yung cameraman. Diba? Ayan walang damit. Cameraman po namin, nakaubad. Sana Tribal Gear, Trip Show. Or Vans, wala kami sapatos. Shout out sa mga shower out. Ito, magsisimula na kami. Shout. Person namin. Unang kanta. Shout dun sa mga tao sa baba, tsaka dun sa nagluluto ngayon. Nagluluto ng dinner namin habang nagtitrip kami rito. Adobo. Tangina na, bakit? Uy, kinakamusta na tayo, Jid. Yo, Jid, man! Guys, I want to show you this. Yeah. Anyway, thank you guys. Bye for now.